What's up mga kabisi? So, dito na naman tayo mga kabisi, no? So, itatakal natin ngayong araw na to mga kabisi. Kung magkano naman yung estimated earnings ni ating idol nating lahat mga kabisi, no? Si Harabas mga kabisi. So, yung content pala ni Harabas mga kabisi is yung mga nanguhuli na catch and cook mga kabisi. So, nanguhuli sila ng mga seafood. Iba't ibang klase ng seafood mga kabisi. Tapos, niluluto nila at tapos sabay-sabay silang kumain mga kabisi. So, yung membro nila, so meron silang, marami sila mga kabisi actually. So, nasa 11 silang na membro. So, yung members nila mga kabisi, kung hindi ako nagkakamali, syempre, yung puno nila si Harabas, and then si Senior Harabas, si Pongloy, si Nardong Putik, si Dalaman, si Mr. Nice Guy, si Papa, si cameraman yun mga kabisi, si Harabons, at saka yung idol natin din, si Mr. Bugs mga kabisi. So yun, hindi ko lang maalala kung meron pa akong nakalimutan. So pero yun yung mga members niya mga kabisi. So bago ang lahat mga kabisi, panoorin natin yung simple video niya mga kabisi. Oh! Uy! Uy! Walang huli! What's up guys? Kamusta kayong lahat? Sa episode na to, nandito na naman tayo sa palaisdaan. So kung maalala nyo guys na nag-harvest tayo dito, sumama tayo dito sa pag-harvest ng bangus. So naubos na lahat yung bangus. Ngayon naman, inalaw nila tayo na sumama sa paninimot. So sisimutin na lahat ng laman na itong palaisdaan na to. Alimango, tilapia, bidbid, may pangilang-ilang bangus na naiwan dyan. Sugpo, no? Yan, dyan, basta lahat ng pwede nating huliin dito. Lukan. Lukan pa din. Nahuli na raw pre yung rumpe, yung ginapalo-palo mo, 2 kilo daw. Kasama natin, Dalaman, Mr. Nice Guy, Katang, Senior Harabas, Harabe, Maranabas, Mr. Bugs, at si Naldong Tangkad. Naldong Tangkad. Kapatid guys, si Naldong Putik. Kasi si Naldo at saka si Pongloy, mula sa kanila, kumain daw. Magandang tama kagabi. Magandang tama kami, hindi kaya ngayon na dalawang kain dapat talaga. So tara guys, actually yung papa nila Naldo nagmumang na doon ng kimpot. Tara check natin para kasi sisimutin na to lahat lahat ng tubig na to. Yan, kung mapapansin nyo may mga tubig pa, sisimutin na lahat pababa sa ilog para maganda yung kapakan natin. May konti na lang, konti na lang yung space. Tara punta natin doon. So yun, napanood na natin yung simpleng video ni Harabas mga kabisi, no? So usually lahat ng videos nila pinapanood ko, araw-araw ko yung pinapanood kasi nagugustuhan ko yung content nila mga kabisi. Maganda yung content nila, so araw-araw ko siyang pinapanood. So yun, dako na tayo sa kanya YouTube estimated earnings mga kabisi as of this month mga kabisi. So ito yung ibabalag natin, ito yung latest na earnings niya mga kabisi as of now. So ito na. So yun guys, dako na tayo dun sa main topic natin, no? So kung magkano nga ba talaga yung earnings ni Harabas. So makikita nyo guys sa ating screen, so yan yung homepage ni Harabas dun sa socialbleed.com mga kabisi. So yan yung kanyang homepage. So ngayon guys, dako na tayo sa kanyang upload videos. So mayroon siyang 287 videos uploads mga kabisi. So marami-rami na rin siyang video upload mga kabisi, no? So makikita nyo yan dyan sa screen mga kabisi. So yan, yan yung videos upload niya mga kabisi. So ngayon dako naman tayo sa kanyang subscribers. So ilan na nga ba ang subscribers ni Harabas mga kabisi? So as of now mga kabisi, meron siyang 509,000 subscribers mga kabisi. So kalahating milyon na rin yung kanyang subscribers mga kabisi, no? So marami-rami na rin yan.
So sana all mga kabisi, ganyan yung subscribers natin. So yun, punta naman tayo sa kanyang views. So meron siyang 1,100,000. No, mali pala mga kabisi. So meron na siyang 101,051,172 video views mga kabisi. So dami niya na rin views mga kabisi, no? Sobra 100 million views, grabe. 101 million views, sobrang dami na yan mga kabisi. So ngayon dako naman tayo sa kanyang sweldo. So dun muna tayo mga kabisi, sa pinaka lowest earnings na estimated earnings ng mga kabisi. So mayroon siyang $4,500. So pag kinonvert natin yan sa peso mga kabisi, so mayroon siyang monthly salary na 216,000 pesos mga kabisi. So not bad, malaki na rin yan mga kabisi. So doon, pagdako naman tayo dun sa kanyang pinaka high or peak na estimated earnings sa YouTube. So meron siyang, makikita nyo dyan sa screen, meron siyang 72,100 mga kabisi US dollars. So pagka multiply natin yan sa ating rate, sa peso rate, so meron siyang 3.4 million pesos mga kabisi. So lupit mga kabisi, ganyan kalaki ang kinikita ng ating idol na si Harabas mga kabisi. So ang maganda dito, si Harabas ay napakasimpleng tao. So mabait tsaka mapagbigay na tao mga kabisi. So sana all, sana tularan natin siya mga kabisi. So yun mga kabisi, nakita natin yung simpleng presentation natin ng YouTube earnings, estimated earnings ni Harabas mga kabisi. So gaya ng sinasabi ko ulit mga kabisi, yung actual na sweldo ng isang vlogger mga kabisi ay siya lang talaga ang nakakaalam. So yung pinapakita natin sa inyo is estimated earnings lang yun mga kabisi. So hindi talaga yun yung actual na nakukuha ng isang YouTube vlogger mga kabisi. So yun, mga pala mga kabisi, meron akong i-suporta. Please like and follow nyo ako sa aking FB page na sa description box mga kabisi. So yun na lang ulit, hanggang sa muli. Ito yung inyong code kabisi na nagsasabi bye. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.